Halloween sugar cookies. So, meron akong baso dito guys. So, i-shape natin siya ng parang bilog na 3 circle. So, tapos ko na siya guys. So, meron akong color dito. So, dito lang tayo pipili. So, yan. Purple yung nakuha ko. So guys, natapos na ako. So, yan. Tapos na. Yan. So, yan na yung isa ko guys na ginawa. Isa pa siya guys. 3 na sila. So, ano na natin siya i-tape. So guys, natapos ko na siyang i-tape. So, ikakat na natin siya. So guys, natapos ko na siyang i-tape sa side niya at side. So lalagyan ko na siya ng cotton. So guys, yan yung result niya. So ang ganda niya guys. Parang cookies pumpkin siya guys. So yan. So guys, natapos ko na yung isa. So ito naman yung kakat natin at tape sa side and side niya.
cotton. Tadaan! So, ayan guys. Super cute nila. So, natapos ko na silang dalawang cute. So, ito pa yung isa. So, lalagyan ko na siya ng cotton. Wala! Yay! Tapos na siya. So, meron tayong pumpkin, cookies, and ice. Tapos ko na sila. So, super cute nila guys. And super squishy. Super soup. I hope you like this video guys, and thank you for watching this video, and see you next in my video. So bye bye. Don't forget to subscribe, like, and pindutin yung bell sa ilalim para ma-notification kayo sa lahat ng video. Bye bye.